guys, so today is Kuya Sandra's day 2 on renovating my room. So let's check the update. So magbukas ng electric pan, Kuya? Ah, okay. Okay. Buti malamig-lamig ngayon. Hello guys! Ito kami sa Wilcon Depot. Bumili kami ng mga kailangan sa renovation ng kwarto. Ang mahal ng bilihin din eh. Ang ganda! My goodness! Para maganda yung ganito, Kuya, no? Pero plain. Tapos na mamili, kain muna. Ito yung pinamili namin. T5, pintura, center light, tapos mga LED lights and wires. Dahil nagmamadali na, overbreak na siya. Naka-lunch time lang. Ayun. Kain! Ay, Kuya, sa vlog. Nag-vlog ako eh. Hello guys! Just an update. Today ay ang pang-5th day ng pagpaparenovate ko ng kwarto. So, ito na siya. So, hindi pa tapos, pero malapit na. Almost. So, ito yung paint. Kaya harap ko dito yung camera. So, ayan yung accent wall ko. Hindi pa yan tapos. Ayusin pa yan. So, may mga i-correct pa dyan. Tapos, ako yung nag-design yan. Ako yung nag-design ng pagka-geometric niya. Ako din namili ng color. Ito na yung drop ceiling ko. Center light. Tea light. Cove light. Tapos spotlight. Kasi yan, babaguhin pa yan. And ayusin din yan. I'm so excited! Pangatlo ko na. Hey guys! Welcome back to my channel. It's been so long since I made my last vlog. But here I am today vlogging. And sorry for my face kasi hindi ako nag-ayos. May pimple. Anyways, tapos na yung kwarto ko. So, papakita ko sa inyo as I promised. So, I'm actually inside of the room. Go outside para pakita ko sa inyo yung labas na sa okay, so come. So that's the door. Yeah, medyo magulo ko dito kasi may mga ginagawa. Pero that's the door. May frame na black. And then ang color ng wall is gray. And my door is color white. And this is actually a sliding door like that. Of
Okay, tada! And you're inside. This room is just a small room. So, ito lang siya. Hi! So, ito. Yung aircon, hindi pa siya nalilinis. Tapos, pinatakpan ko yung window kasi wala rin namang ano dyan. Marami din namang use yung window kasi hindi rin naman nagagamit. Kasi hindi na siya labas. Ginawa siyang stock room yung nasa likod niyan. So, ito hindi na inayos masyado. Okay na yan kasi magpapakbak pa ulit. Kaya sabi ni engineer, wag na daw. Okay na daw yan. Linisin na lang. Itong aircon madumi pa, hindi pa nalilinis. So, ito. Itong part, pininturahan lang. Wala masyadong tinago. Ito lang, yung switch lang na bago. So, as you can see, magkulog pa dun kasi pinapagawa din yung kusina. Ito pala yung natapos. So, ang aking room. Let's just close. Ito yung legendary na vanity mirror ni Purple Aries. So, ayan siya. Nasira yung isa. So, hindi ko na pinalian ulit. And then, maalikabok pa. Hindi pa nililinisan tong room kasi katatapos lang. So, ito yung DIY ko na planks na pang kagayan sa mga makeup. Ito siya. Ako nag-design yan. Yung chut. Ako nag-design yan. So, ayan lang siya. Grayish din yung color niya. So, ayan. Ganun din yung ayan. Ayan. Ito siya. Tapos, ito lang yung lock. So, bumili lang ako ng foam dito. Tapos, may stopper yan dun sa labas. Ano yung door. And then, saksakan for the light. Kasi dati na yan dyan. Pinalitan lang. And naglagay ako dito sa malapit sa bed ng plug. Tsaka ng saksakan for the light. Ayan. Ayan lang siya. Yung switch nito is dyan lang sa may spotlight. So, I actually have 3 lights here. This spot, ayan. Patay pala. Ayan. Ito yung tsura pagbukas lahat ng light. So, I have 4 spotlights there. 2 sa mga corners. Tapos, meron akong T5 doon na warm yung color dun sa taas ng drop ceiling. So, ganyan yung itsura ng drop ceiling ko kasi yung style ng bahay ipaslant. So, yun, we have to do what we gotta do. Then, yan. Yan siya. Tapos, itong wall na to, ako din ang nag-design dyan. Pero kumuha ko na inspiration sa Google and sa Pinterest. So, ako yung nag-design ng mga triangles na yan. Ako yung nag-guhit-guhit dyan. And then, meron ako ditong storage. Kaya nga, sabi ko maliit kasi yung mababa kasi yung ceiling. Kaya ito lang yung gawa. So, pinag-glossy ko siya. Ganda na siya. Sliding din to actually. Pambigat lang ako sa kanya. So, it's easy to push. Pero bakit ayaw ba po? Ayun. Then lang naipit siguro. So, yan. Storage. Tapos yung ceiling. Ito yung ilaw ko is actually 3-way. Switch ko yan. Ayan. Off. Then kapag inano mo ulit, dim light naman siya. Off. Tapos yung warm. Off. Dim light ulit. Tapos yung white. So, ayan siya. And then, ito naman yung cabinet ko. To be honest, I'm not so happy with the outcome ng closet. Hindi siya yung na-innovation ko. Kasi dinesign ko to eh. Ako yung nagsabi. Ako nag-design yan. Ako nagsabi dun sa engineer na ganito yung gusto ko. So, binigyan niya ako ng mga ganito yung gagawin kasi ganito yung itsura ng bahay. Keme-keme, eklavu. So, ayun naman. Nagawa naman. Pero yung pagkakagawa lang ng actual cabinet, hindi ko nagustuhan kasi para may mga sablay. So, ayan, pinapinturahan kasi ilang beses ko pinagawa to.
hindi masyadong nakuha yung gusto ko. Ayan, marami akong storage para sa mga, syempre marami tayong gamit. Mga stocks, tapos ito. Marami ng stocks. Nilagay ko dyan yung tuwalya ko. Yung damit. Kasi ito, hindi ako masaya dito kasi ang hirap niya bukas na kumakapit siya dito. So, hindi ko alam kung paano gagawin. Ayun, umangat na nga yata. Wait lang. Papaayos ko nga to. Sumasabi talaga siya, nakailang paggawa na ako dyan. Ayan. Kasi actually, kaya naging ganito to. Tatlo na yung humawak nito. Yung unang gumawa kasi, karoon na ng trabaho ulit. Yun talaga yung work niya. So, nag-resume lang sila kaya umalis. Yung pangalawa naman na gumawa, siya yung nag-cut, kinat-cut niya ng hindi maayos. Ayan tabi-tabing ko. Tapos, isa't kalahating araw lang pumasok, hindi rin natapos. Kaya ang tumapos, yung talagang karpintero na gumagawang yun. Pero syempre, hindi niya na masyadong mahabol. Actually, roller din siya. So, kasi yung roller kapag ginanon mo sana, kumakapit kasi siya dito eh. Kaya hindi ako masaya dyan. So, kasi yung roller na pag ginanon mo, kundi ganun. Maayos agad, diba? Hindi siya ganun. Anyway, ano ako magagawa dyan? Yung beses ko na pinayos yan, pero ganun pa rin. So, ayan lang. Bumili ako ng rod. Mahaba yan, tinutulang ng ganyan. It's actually 8 meters, tapos ganyan lang naman yung kailangan ko. Kaya maraming sauta. So, ayan siya. So, this is it. Nabuo na yung kwarto. So, ang next naman is paglilinis kasi marami pang alikabok. Wala na maraming ginawa. So, vacuum ko lang siya. Kasi doon, nakikita ko maraming alikabok. Doon. So, ito lang siya. Liit lang yung room. Nalagay ko nito yung mga makeup. Linihin ko lang yan. Kasi iba, wala na. Yung iba kong gamit. Hindi ko alam kung paano ko lalagay. Dito balak maglagay ng mirror sa side. Kaya naman ako pang selfie ng mga OOTDs ko dyan sa side. Dyan, there. Yan. So, anyway. Ayun lang muna ang vlog na to. Yung floor pala hindi ko na pinabago kasi medyo okay pa naman. Tapos meron lang siyang mga konting na nasira. Pero pwede na yan kasi I'm planning to put some carpets or rugs there na makikita. So dito yung magiging bed. Diyan ko ilalagay yung bed. Hindi na ako nagkakama kasi so late match. Pero bala ko magpagawa ng planks lang na bed. So tingnan natin. So ito lang siya. Maliit lang yan parang liit lang nitong room/studio/office/ lahat na. But anyway, ayun lang. So, this will be the end of the video today. I hope you like it, and if you do, of course, please give this video a thumbs up, leave any comment down below, and please subscribe if you haven't yet already for more videos from me. Stay tuned kasi magagawa din ako ng video dun sa kabila. Ginagawa kong kusina, tsaka maybe yung pagkaayos ko nito, papakita ko rin kung anong kalalabasan pag naayos ko na siya. I hope makahanap ng oras kasi oras ang kalaban ko. Pero anyway, again, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!